Article 130. Searching domicile without witnesses. The penalty varies to mayor in its medium period and maximum period shall be imposed upon any public officer or employee who, in cases where a search is proper, shall search the domicile, papers, or other belongings of a person. In the absence of the latter, any member of his family, or in their default, without the presence of two witnesses residing in the same locality. Number 1. What are the elements of searching domicile without witnesses? Elements. Number 1. That the offender is a public officer or employee, na ang may sala ay isang opisyal publiko o empleyado. Number 2. That he is armed with search warrant legally procured, na siya ay may dalang search warrant na illegal ang pagkuha. Number 3. That he searches the domicile, papers, and other belongings of any person, na siniyasat niya ang bahay, mga papeles, o iba pang mga pangyayari na alinmang tao. Number 4. That the owner or any member of his family or two witnesses residing in same locality are not present, na ang may-ari o sinuman sa miyembro ng kanyang pamilya o dalawang testigo na nanirahan sa parehong lugar ay wala doon. Number 2. What does the phrase "in case where a search is proper" mean? This clause means that the public officer at the time of search is armed with a search warrant legally procured. Ang ibig sabihin ng talatang ito ay ang opisyal publiko sa panahon ng pagsisiyasat ay may dalang search warrant na legal niyang nakuha. In violation of domicile under Article 128, the public officer has no authority to make a search. In searching domicile without witnesses, under Article 130, the public officer has a warrant. Sa violation ng domicile, sa ilalim ng Article 128, ang opisyal publiko ay walang otoridad sa pagsasagawa ng pagsisiyasat. Sa pagsisiyasat ng bahay na walang testigo. Article 130. Ang opisyal publiko ay may search warrant. Number 3. What does the phrase "shall search the domicile, papers, or other belongings of any person" mean? The word search means to go over or look through for the purpose of finding something to examine. Note that the thing searched by the offender is the domicile, the papers, and other belongings of any person. The public officer may examine the papers for the purpose of finding in those papers something against their owner, or his other belongingness for the same purpose, but as a crime defined in Article 130 is one of the forms of violation of domicile. The papers or other belongings must be in the dwelling of their owner at the time the search is made. Ang ibig sabihin ng salitang pagsisiyasat ay pagsusuri o tignan ng maigi para makita ang mga bagay. Pagsuri, tandahan ang bagay na sinisiyasat ng may sala ay bahay, ang mga papeles o ang ibang mga bagay na alinmang tao. Ang mga opisyalis publiko ay pwedeng suriin ng mga papers para makita sa mga papeles na ito o ang anumang bagay laban sa may-ari ng mga ito o kanyang ibang mga bagay para sa ganoong layunin. Pero gaya ng krimen na isinasaad sa Article 130 ay isa sa mga klase ng violation of domicile. Ang mga papeles o ibang mga bagay ay dapat nasa bahay ng may-ari ng mga ito sa panahon na ang pagsisiyasat ay ginawa. Article 130 does not apply to searches of vehicles or other means of transportation because the searches are not made in the dwelling. Ang Article 130 ay hindi aakma sa mga pagsisiyasat ng mga sasakyan o ibang mga pamaraan ng transportasyon dahil ang pagsisiyasat ay hindi ginawa sa pamamahay. Number 4. Does the search without warrant under the Tariff and Custom Code include a dwelling house? The code authorized person having police authority under Section 2203 or the Tariff and Custom Codes to enter, pass through or search any land, enclosure, warehouse, store, or building, not being a dwelling house, and also to inspect, search, and examine any vessel or aircraft and any trunk, package, box, or envelope or any person in board.
or stop and search and examine any vehicle, beast, or person suspected of holding or conveying any dutable or prohibited article introduced into the Philippines contrary to law, without mentioning the need of a search warrant in said cases, Section 2208, 2210, and 2211, Tariff and Custom Codes. But in the search of a dwelling house, the code provides that said dwelling house may be entered and searched only upon warrant issued by a judge or justice of the peace. Papa V. Mago 22 S. CRA 857. Ang code ay nagbibigay kapangyarihan ng mga taong may otoridad na magpapatupad ng batas sa ilalim ng Section 2203 of the Tariff and Custom Codes para pumasok, dumaan o magsiyasat ng kahit anong lupa, looban, bodega, tindahan o building na ang ginagamit bilang bahay at gayon din sa pag-uusisa, pagsisiyasat at pagsuri ng anumang barko o eroplano at anumang kaban, pakete, kahon o envelope o anumang tao na nakasakay o sa pagpigil at pagsisiyasat at pagsuri ng anumang sasakyan, hayop o tao na suspitsadong nagdadala at naghahatid ng anumang bagay na pinagbabawal ng customs o pinagbabawal na gamit na ipasok sa loob ng Pilipinas na lumalabag sa batas na walang sinasabing nangangailangan ng search warrant na nabanggit sa mga kaso, Section 2208, 2210, and 2211, Tariff and Custom Codes. Pero sa pagsisiyasat ng isang pamamahay, ang code ay nagsasaad na ang ganoong pamamahay ay pwedeng pasukin at siyasatin kung may warat na inilabas ng isang huwes according sa Papa V. Migo 22 SCRA 857.